Magandang araw, Pilipinas. Yan, usapang kalapatids muna tayo. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang aking mga alagang kalapati at the same time, ipapakita ko na rin sa inyo ang aking munting loof. Bago ang lahat, shout out muna sa aking kumpare na isang kalapatids, Roberto Velasco. Yan, shout out sa iyo. Shout out din kay Dennis Maat. Yan, isa ring kalapatids. Shout out din kay Joey De La Cruz na aking pinsan. Yan, shout out sa iyo, insan. Shout out din sa aking idol, Escargo Loof. Yan, binisita ako dito sa bahay. Yan, salamat sa mga tips. Binigyan ako ng tips ni Escargo Loof kung paano mag-alaga ng mga kalapati. Yan, salamat sa iyo, idol. Si Escargo Loof maglalagay ng singsing sa aking kalapati. Yan, nakakatawa. Ang bago ko mga kaibigan kalapatids. Yan, nandito ngayon sa aking mga alagang kalapati. Medyo masikip na, no? Mantika. Ayan. Mantika lang katapat dito yung langis. Ayun, yun. Kuha ko ng konting mantika muna. Hindi na kasya. Medyo malaki ng aking kalapati. Yan, medyo masikip na yung singsing. Kaya lagyan pala ng mantika. Ang tip nito, pag medyo nakakalipas na yung kalapati mo at medyo malaki-laki na ang yun, ganun pala ang technique. Yan. Yun, may isa pa. Kanan? Yan. Sa kanan ako ito. Yan. Puro sa kanan ng kongo eh. Lagay. Yan. Tagalagay ko ng singsing. Mga bisita ko. Escargo Loof, oh. Bilisita ako ngayon. Ipa-vlog ko ito. Yan. Sikat na ako ngayon. Hello po! Yan, mga katropa ko lang ngayon. Ayan. Biruin mo yan. Pumunta lang dito sa bahay. Maglalagay ng singsing. Grabe. Yan. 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 Ay, baliktad ko yan. Baliktad yan. Baliktad. Yung number ko pataas yan. Hindi, para pag kasi ang original na pag ganyan, kailangan nakabaliktad yung singsing. Ah, yeah. Pag mga manlalaro ka, baliktad. baliktad na. Para pag ginaganon, ano na kagad. Kasi pag ang mga ngarra, ganon tumingin ang singsing. Ah, tama. Susunod. Gagawin natin yan. So yun, magandang isang tip pala sa paglalagay ng singsing. Sa susunod, babaguhin ko paglagay ng singsing, babalik ta rin ko. Yan, magandang. Pag may mga bisita kayo, gumagano yan. Yan, ipapakita mo. Katulad dito. Yan, tama yung ganyan. Ano, ang ganyan pala. Yan. Proper yan. Ganyan. Yan, tama. Nakabaliktad. Sige. Yan, Escargo Loof, bisita ko ngayon dito sa aking magandang tanghali sa inyo, mga kaibon. Yan. Pinapapilian ko ang aking mga kalapati. Medyo tatanggalin na natin yung mga ibang kalapati natin na pambenta. Yan, ganyan gagawin natin ngayon. Yan, medyo matandang ibon ko na. Halos lahat. Magaganda. May isa akong tuturo sa iyo kuya na PRA ang one. Ha? Dito ko na, palaki ko na yan nata. Dito na yan. Yan. Pati mo yung sa dulo na yun. Ayun na yung papunta rito. Ganito lang sila, wala silang sa kulungan. Ayan, doon lang. Ano? Saka yung blue bar na yun, may abot to. Ayun yung dalawa yung Patids, SRPC. Yan, Sangandaan Racing Pigyong Club. Shout out sa inyo mga idol. Shout out din Kalapatids, MPFL Manila Pigyon Fanciers League. Yan, mga kalapati natin, mga nakatambay lang yan dyan. Bago man lang sa Sunday, ipapagawa na natin ang ating loof. May kausap na tayo bago man lang sirain ang aking loof. Ay mabidyohan ko muna. Kasi ilang taon din itong tirahan ng aking mga alagang kalapati. Yan.
Yan ang aking loop. Yun, loop daw ah. Yan. Sa Sunday may kausap na tayo. Bali, nakakahiya naman sa ating mga alagang kalapati. Pagagandahin natin ng kaunti ang kanilang bahay. Yan, tuturuan na rin natin kung paano hindi magtambay dito sa bubungan. Yan, nandito kasi palagi ito. Naka-open loop kasi tayo. Kaya ang mga kalapati ko ay nakatambay palagi dito sa bubong. So, ang daming mga bisita tayong mga kalapati dito. Yan. Yan, alos umabot na ito ng 100 itong mga alagang kalapati. Yan. Ayan mga kalapatids, ipapakita ko sa inyo ang aking bagong loop. Ayan. At ipapakita ko rin sa inyo ang aking mga alagang kalapati. Yan. Shout out sa inyo dyan mga kalapati. Kumusta kayo? Yan. Mukhang tahimik. Kakakain lang. Yan. May ilang piraso na tayong mga alagang kalapati dito. Yan. Nagbawas kasi tayo ng kalapati. Yan. May ilang piraso na lang tayong natitira. Yan. Mukhang tahimik kayo dyan ha. Busog na busog. Yan. At ipapakita ko rin sa inyo ang aking pangalawang loop. Yan. Sarado na natin. At ito ang aking pangalawang loop. Yan. Yan. Makapasok nga muna. Papakita natin ang ating mga alaga dito. Yan. Ito yung mga alaga kong pumaris na. Yan. Galing to sa isa kong kaibigan. Yan. Shout out sa iyo, Roberto Velasco. Yan. Isang kalapatids. Yan. Ito yung pangalawang pares ko. Yan. Pumaris na sila. Yan. At ito yung pangatlo. Yan. Isang blue bar sa isang black checkered. Yan, pusuan nyo na lang mga kalapatids. At ito pa ang pang-apat. Yan. Isang blue bar din at black checkered. Yan, may 4 na pares na tayo na ginawa nating breeder. Yan. At ito pa yung aking isang black checkered. Yan. Pinasali na rin natin to sa training. Baka pagdating ng March eh makasali tayo sa isang munting race. Yan. Ito pa yung isang black checkered ko. Yan. Kasama na rin niya sa training.
isang araw, galing ito sa Padre Burgos. Yan. Salamat at nakauwi kayo. Yan, babalik uli kayo kay boss. Para iagis uli natin. Ano ba susunod natin? Yan, training. Para pagdating ng araw ng karera, masali kayo. Yan, Naga City. Yan. Sa March 5, isali natin yan. Pag nakauwi uli itong mga susunod na training. Yan, ito may mga alaga din tayo. Ayan. Mga kulay itim. Yan. Ito, isang blue bar. Yan, babalik kayo dito. Wow, welcome kayo dito. Pag nag-training, babalik kayo. Yan, ito ang aking munting loop. Ito yung trapdoor ko, yan. Nasa baba, yun, release. Yan, doon tayo nagre-release. Na-istorbo tuloy ang aking mga kalapate. Yan, hindi makadapo. Yan, shout out sa inyo mga kalapatids. Yan. Ayun, no, meron tayo isang bisita dito. Yan, naliligaw. Yan. Diyan ka lang, tambay ka lang. Yan. Sarado natin, baka makalabas. Yan. Papakita ko sa inyo ang aking trapdoor. Yan. Isa kong trapdoor. Yan. Dito natin nire-release. Yan. Binaba natin to. Yan. Yan. Ito yung hintuan para magpalipad tayo. Yan. Ito rin yung pangalawa kong trapdoor. Yan. Yan. Medyo makulimlim ang panahon ngayon. Yan. Ito rin ang release natin. Yan. Yan. At ito sa ayan, trapdoor natin. Ayan. Maraming tanim dito sa aming rooftop. Yan, may mga tanim na punong kalamansi. Yan. Parang nasa gubat ka dito, may mga halaman. Yan, may rose. Yan, bumubulaklak na. Maraming tanim dito ng mga halaman. Yan. May mga bulaklak. Yan. Bugambilya. Yan. Yan, mga bugambilya. Iba't ibang kulay. Yan. Ayan ang aking munting loof. Nakita nyo na. Muli, stay safe, stay home. God bless mga kalapatids. Diyos mabalos.